Good morning! Timak! Hi guys! Hi guys! Naligo na siya. Tita Sue, naligo na. Tita Sue, lagi nagko-comment, maligo ka na Mark. Maligo na po. Sama ko si Mark. Pupunta kami sa, ang galing na parking ko, no? Nasa line. Look at my parking. Pupunta kami sa Sibudok para kunin yung biometry ni Papa. I-open please! Hala si Mark! Sige! Yan na! Ayun na, tulungan. Open mo na! Sige daw. Oh my gosh! Okay. Let's vlog, brother! Ah! Ganda ng bag ko na. Hi guys! Kami lang dalawa ngayon. Kami lang dalawa. Kasi last time hindi siya sumama. Kasi tulog. Muna ang araw. Dito kami sa sasakyan ni Papi. Dito kami sa likod. Iwan namin yung sasakyan dito sa SM kasi para isa lang papunta si Budok. Tsaka para si Papi diretso na siya after. Ang init na to. Dito kami sa tok-tok. Ultikab. Dito kami sa likod kasi ano kapag nasa harap baka anuhin kami, sitahin na kami dalawa sa harap, so kami na lang dalawa dito sa likod. Long way tayo. Dito na kami sa SM, pagod na si Mark. Wala pa siyang tulog. Tapos na kami sa tapos na kami sa Sibudok. Tapos na si Papi, umalis na si Papi. Tapos ako magpapacheck up ako ng mata, kaya ako tinanggal yung contacts ko. Pero pwede muna kami ng pera. Tsaka ako na, oh. Wala na yung lip tint. Gamit ko yung KJM Pink Puff. So, yan. Grabe, ang dami tao sa video. Punta kami sa Watsons. Meron akong bibilhin doon. Ang ganda dito, oh. Socialin. Vikings ata to. Yeah. Doon kami sa Watsons. Doon. Hindi na lang ako magpapaano ng mata kasi matatagalan pa. Hihintayin pa namin yun. Punta na lang ako ng Watsons, tapos Sansan, tapos uwi ng bahay. Hindi ako magpagabi sa daan. Char. Tsaka ako na. Wala na yung lipstick ko. Meron na silang ganito. Naglalagay sila ng ganito every year. Ah, diba? May mga train. Cute. Marami sila doon. Si Mark, meron daw siyang ganyang laruan sa una. Noon. Laki niyan. Wala kang ganyan. Di tayo mayaman. Sige na, Watsons tayo. Doon, Watsons. Let's go. Let's go, Mark. Punta kami ng Watsons. Naghanap ako ng hair curler. Wala sila no hinahanap ko. Yung ano lang, isa lang. Tapos parang from thick to like pa-thin siya. Yeah, wala sila nang. Pupunta kami ng Sansan. Maghanap ako ng i-review ko. Gusto mo kumain, Kel? Ha? Gutom ka? Wala? Dito kami sa Healthy. Bili ako ng mango yung akin. Tapos kay Mark ube. And bumili din ako nito sa department store. Fit Me Concealer kasi naubos na yung akin. Yan lang. Nilagyan lang nila ng tape. Hindi nila nilagay sa plastic. And gamit ko pala yung bag from Brian. Grabe, ang tagal namin sa BDO, di ba Mark? Mga 1 oras siguro ang haba ng pila dun. After nito, uwi na kami. Ube, try mo na Mark. Uy, try mo. Okay. Sige na. Try mo, sabihin mo sa kanila kung masarap ba or hindi yummers. Yummers? Tsaka? Okay ra? Natandaan mo, Mark, saan tayo nakapark? Ay, ang init. Uwi na kami. Ha? Hindi ito ganun kasarap. Ano siya? Parang napaka-fake ng mango na ano niya, taste. Yung ube, Kel, okay lang? Yung ube, okay lang daw. Hindi ko siya bet. See? Konti lang yung nakuha ko. Buti na lang bumili ako ng tubig. Bumili rin kami ng peanuts. Yung skinless na... Hala, ang layo pala natin, Mark. Yung skinless na spicy peanuts. Hanapin lang namin si Carla Lu.
And then we will go. 25 pesos. Ang ganda na ng ano nila, oh. Hindi na like yung manipis na papel. Ano na siya? Parang na siyang cardboard na manipis na cardboard. Pero hindi na siya papel. May improvement na sala. Well, dapat lang kasi 25 pesos ang mahal-mahal ng parking. Sa Ruboy, walang bayad. Free yung parking dun. Tapos ang social-social pa kasi may ano. Hala. Uy, wala akong 5. Goodness. Wait, i-on muna natin ang init-init. Asan na yun? Ay, nako. Sana hindi malala ang traffic today. Dale, 4 tayo. Ha? 4. What 4? Ano 4? 4 head. 5 head ko. Meron akong 5. 5 head. Wala. Ano talaga? Magsusukli talaga si ate nito. 30 lang yung pera ko, ate. Mark, mag-vlog ka nga, Mark. Okay. Ito yung peanuts na binili namin, oh. Ito. Tapos ano siya, skinless na spicy yummers. Oh, Mark. Ay, okay. Ako kung namihatag. Alis na kami. We're home. Grabe, nakakapagod. Sakit ng anak ko, legs ko. Grabe yung traffic. Siguro mga 2 hours and a half kami sa sa road. Sobra. Kaya hala, nag-fog yung ko. Hala, yung lens ko. Galing kasi sa AC. Patay na. Mawawala lang naman to, diba? Hala. Ano na? Ayan, okay na. Bumili ako ng nag-order ako ng pang ng lens, yung may pang parang pinipress mo, tapos nag-release ng hangin. Nag-order ako nun, kaya lang sa Australia ako pinasend. Yeah. Pero okay na siya. Takot ako kanina, sobrang tagal niya nawala. Pinaano ko pa sa electric fan. Kasi one time na tinouch ko tong lens, sabi niyo, wag kong i-touch yung lens. So yeah, hindi ko na siya tinatouch, hinahayaan ko na lang siya. Nakakaloka ito. Akala namin nawala. Nilagay namin siya sa dashboard. So parang naano siya sa pinakalikod. Akala talaga namin nawala. Akala namin naiwan ni Mark sa SM. Kasi sabi niya hindi niya maalala na dinala niya sa loob. Kakaloka. Ito yung result ni Papi. So kailangan ko to ibalik sa doctor niya para basahin yung results. Tapos magsischedule ng surgery. Merong cataract si Papi. And yung cause ng cataract niya is trauma. Kasi diba usually yung common cause ng cataract is age. Hindi naman matanda si Papi, 51. And yeah, dahil yun sa trauma. Kasi yung pitik sa panday na release ng niya ng tao niya. So na yung mata niya. Pero matagal na yun. Parang over time, naging na siya, naging cataract na siya. So yeah. Yun, may cataract si Papi. Magpapasurgery siya. Nakakapagod. I'm so tired. Nag-comment si Mark. Sabi niya, first comment daw siya. First comment ka nga! First comment ka nga, Mark! Sabi niya, first comment. Mag-shoutout ako sa mga early birds. Markel. Siya yung pinakauna. Yung pangalan niya para Markel. Kaya Mark, Makil, and Kill. Kaya ang dami niyang nicknames. Army L. Heart, Nana, Tatoy Lopar, Hanilin Pasco, Kaniel Gascon, Joyce Imperial, Casey Abelio, Pamela Roberta, Inda Laps, Hazel Jimena, MJ Rivera, Andrea Cianson, Mary Zina, Shopping Tube, Kids Toys Fun. Ito, ang haba. Kathleen Leonardo, Jane Gomez, Chinky Tita. Meron siyang channel, you guys. Taga Cebu dun to. I-check niyo yung channel niya kasi ang saya-saya na itong babaeng to. Chinky Tita. Galing lang namin sa city. Chinky, sobrang pagod na ako. Hindi ko alam pa paano pumunta dun eh. Sa Mercado daw. Sa Sugbo Mercado. Sa IT Park. Erisa, Iko, Ann Santos, Alexandra Pasqua, Vlog Karel 12, Zalameda, Girly Mira, Akikoy Soles, Leah May, Jean,
Gakasan, Joanna Padilla, Jonah May Omboy. Hindi ko binasa yung mga comments nyo. Binasa ko lang yung mga names nyo. But yeah, now babasahin ko na siya. Pero yeah, yun yung mga early birds. 32 comments. Si Mark talaga yung una. Sabi niya, chinek niya yung video ko. Sabi niya, first comment daw siya. First comment nga siya. Okay. Sige, play with this. Marunong na siya maglaro nito. Hindi na siya takot dito. Buddy boy, come here. Sige na, pasikat ka sa kanila, buddy. Hala, yan. Wow! Punta ka dito, Mark, para pumunta dito. Ha? Punta ka dito. Aching! Marunong na siya. Hindi na siya takot. Sige na. Patunogin mo nga. Tunogin mo. Quick, quick, quick. Quick, quick, quick. Squeaky buddy. Oh! Good boy! Marunong na siya. Hindi na siya takot. Nung una kasi natatakot siya kapag nagsisqueak na. Ngayon, oh. Good boy. I will go ahead and remove my makeup. Hindi ko i-wash yung mukha ko kasi sobrang pagod na pagod ako you guys. Ito yung ayaw ko sa dito kasi sobrang layo sa city. Tapos sobrang traffic pa. Manual pa yung sasakyan. Sobrang sakit sa paa. Grabe. Tapos si Mark pa kanina tulog the whole time. So, wala akong kausap. Tapos sobrang boring. Pero okay lang. Suot ko nga pala ito. Napakita ko ba sa inyo yung suot ko? Akin to eh. Feeling ko akin to. Pero nakita ko siya sa closet ni Miss. I'm pretty sure akin to. Pero, yeah. Naghanap ako kasi nga wala akong mga damit. Kung sobrang konti lang yung dinala ko dito, diba? Kasi napuno ng pasalubong ko yung luggage. Napuno ng pasalubong yung luggage ko. I will just remove my eye makeup using the Sephora. Tapos, ito, yung sabi ko sa inyo na sobrang mahal. It's actually not bad. I mean, so, maganda siya. Maganda siya. Ito talaga yung hinahanap ko. Sobrang mahal nga lang niya. Pero maganda siya. Anyway, I will remove my makeup. Wala akong maupuan kasi yung nasa upuan ko, ang dami mga Actually, natapos ko na yan i-feature lahat. Do you guys wanna see a Sephora haul? Kasi meron ako mga stuff dito from Sephora na hindi ko pa napakita sa haul. Let me know if you want that. Yeah. Okay. I will remove my makeup. And nasabi ko na sa inyo, diba, na I have been using this. Ito yung Aloe Soothing Serum. And then after nito, nilalagay ko na naman yung isang serum ko pa na from Clavu na I'm still really, really loving. Nawala na yung pimple ko. Ay, nandito pa pala. Konti na lang. Kasi dun sa review ko, nung Everbelena, wait. No, I can't tell you yet. Kasi I think this vlog will be up first before the Everbelena foundation review. Na-review ko na yung Careline. Yung Careline, ma-upload siya before this. But yung Everbelena after this. So yeah, anyway, tanggalin ko muna yung makeup ko kasi manonood ako ng movie ni Jericho. Hindi ko pa rin, no, not movie, show. Hindi ko pa rin alam kung ano title yun. Magpahanggang kailan? No, I'm pretty sure that's not the title. Magmamask ako today. Ito yung gagamitin ko. It's from Leaders PH, yung Snail Therapy Skin Clinic Mask. Ito. Kinuha ko lang to dun sa kung ano lang yung nabunot ko. Ito yung nabunot ko. So, yeah, I'm gonna use this. Maganda tong mask na to. Hindi siya mainit sa mukha. Maganda siya. Mabango pa siya. Ito yung snail mask. Pinakita ko sa inyo kanina. Maganda siya. I-mute na natin ito. Ang ingay ng TV. Pero yeah, maganda siya guys. Tapos sobrang moisturizing niya sa mukha. It's been on my face for more than 20 minutes now. Hindi pa nagsimula yung pinapanood ko. Nandito na siya. Tapos, I think patapos na. Siguro isang, ano ba tawag doon? Basta, isa na lang. Tapos na. Kasi pinakita na yung susunod yung kay Jadine. By the way, meron akong gustong panoorin. Yung, Celebrate Mega with Kathniel. Dito, nakita ko sa post sa Instagram na merong behind the scenes na mga parang documentary something na available daw sa TV 100 ito. So, dinownload ko yung app. Tapos, pag-download ko, papanoorin ko na sana siya. Under maintenance yung app. Kaloka. Bakit parang red? Tingnan yung ko. Para sa lang yan sa mask. Pero yeah, sana mamaya okay na. Kasi gusto ko panoorin yung documentary ng nila. Yung shoot nila sa Iceland. Pero yeah. Actually, i-close ko na tong vlog kasi wala nang ganap. Bukas magiging up yung
Caroline review ko. I'm pretty sure napanood nyo na because it will be up before this video. But yeah, it's up. By the way, yung sa nails ko, nasabi ko na ba? Para siyang reddish orange on camera, pero it's more on like parang orangey brown siya in real life. Yung sa replica din na 2,000 na bili ko sa Thailand. But yeah, that's it you guys. I will see you tomorrow. Do not forget to say goodbye. Good night.